Ang presyuhan ng mga tumpukan ng hipon ay 100 pesos. Ang presyo ay 360 per kilo. Ito ang mga presyuhan ng mga isdang gulyasan, 120. 120 na kilo. At ang ating mga yellowfin tuna, 160 na per kilo. No? Nakadaing na po yan. Yan po ay 100 pesos na tumpukan. Nakadaing na po at meron din pong hindi nakadaing. Ayan, mga dilis na pangkilaw, no? Ang kilawin na dilis, 50 pesos. 120 sa per kilo po dito na mga galunggong. Laki po yung labahita na ating nakita po rito. Ito po yung mga isdang snapper. So, ayan po yung mga latag, no? Ayan. Bossy, magkano yung ano mo? Labahita? 180 ang per kilo. Ganyan kalalaki po yung mga latag nila na labahita. So, yung parrot fish, ito, yan. Ito yung tinanong kanina, no? Isdang bitilya. Yan. Tapos snapper. Magkano rito? 200 na per kilo. Isdang snapper. Ito yung parrot fish. Maganda. Magkano? 160 na per kilo. Yung bitilya. Ayun po. Yun po yung presyo, no, na ating pong in-update. Magkano yung presyo ng mga tilapyang Batangas? Ganun pa rin, wala pong babago. Boss lang to, 120 ang kilo. 120. Sa bangos, 200, 200 So, yun pa rin po yung presyo ng kanyang latag ng tilapyang Batangas at bangus Dagupan na inyong mapipili, no? So, shout out, Kuya Romy. Shout out po sa inyo lahat, sa mga nanonood kay Boss Lanto. Shout out sa inyo lahat. Ayun, shout out po. Mga isdang papakol. O, yan po yung surahan na nakikita po natin. 200 pesos na po ang isang piraso, no? Yan po ay masarap ihaw. Ito yan, no? So, magkano kilo rito ngayon? 200 po yung per kilo dito ng mga dalagang bukid. Yan po ay baril sa pana. Yan po mga dalagang bukid, no? Ayan. Yan isang binluan yan, yan. Yan po yung masarap ipaksiw o sinigang, no? Tapos yung mga isdang sagisi po natin dito ay 160 per kilo. Kuya, magkano yung presyo nito ngayon? 240 rin po na per kilo, no? Na mga isdang binluan. Ito yung mga pagi. Sa pagi, magkano na ngayon? 150. So, 150 po yung mga per kilo ng isdang pagi. So, good morning, good morning, good morning. Tayo po ay nandirito sa Malabon, Tumpukan at tayo po ay mag-update ng kanilang mga latagan at mga presyohan na ating makikita o maihahatid sa ating mga manonood. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So ganito po ang ating mga mamimili sa Malabon Fish Market at yung mga latagan po na ating nakikita dito ay ang presyuhan ng mga tumpukan ng hipon ay 100 pesos. Ang presyo ay 360 per kilo. So yung mga galunggong na ating pong nakikita na pinipili ng ating mga mamimili, no? So update natin yung kanyang presyo. So dito ang mga presyuhan ng mga isdang gulyasan, 120 na kilo. At ang ating mga yellowfin tuna, 160 na per kilo. Yung mga tumpukan po dyan ay 100 pesos, no? Na inyo pong mabibili. O yun, pag bumili ka ng dalawang tumpok, 180. Boss, magkano per kilo mo ng galunggong? 150 po na per kilo ng galunggong. Ano to? Anong sayo? Yung po, yellowfin tuna, yung kabila. Ano yung yellow pin? So yan po yung update natin, no, ng kanyang presyo na ating pong mapipili o mabibili.
Boss, thank you ha. Salamat. So, ganyan ang sitwasyon dito sa Malabon Fish Market at sa pagtangkilik ng ating mga kababayan sa kanilang mga latagan ng tumpukan at kanya-kanya na pong pili sa inyo pong mapipili na uulamin sa inyong bahay. So, ito po yung mga presyo, no? Nakadaing na po yan. Yan po ay 100 pesos na tumpukan. Nakadaing na po at meron din pong hindi nakadaing. 100 pesos sa mga bangus pandaing. 100 pesos. 200 pesos sa mga per kilo dito ng mga espada. So ito po yung mga istang burot. Burot galunggong magkano? Tumpok. 100 pesos na tumpok ng istang burot galunggong. Daisy, wala ka ng kape, Daisy. Sandalo. Alright, abante na tayo rito at update pa natin. So dito ang mga tumpukan po rito ng mga isdang tawili sa halagang 50 pesos. Meron pong dilis din na mabibili sa halagang 50 pesos. Ayan. At ang mga presyon po ng mga isdang gulyasan po dito. Dito po may mga tumpukan sa halagang 100 pesos. 120 na per kilo. So may mga halo na rin ng mga isdang tulingan, no? Na inyo pong mabibili. At dito naman po, mga tumpukan ng mga dalagang bukid, 100 pesos. So, update lang tayo ng update sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Dahil napakarami po talaga nila ngayon latag. Dito, ang per kilo ng mga yellowfin tuna sa halagang 160 rin po na per kilo. So, yan po yung presyo. 120 sa mga gulyasan. Ayan, mga tumpukan na po, no, na bentahan po, napakarami pong tumpukan sa halagang 100 pesos. Ayan, mga dilis na pangkilaw, no? Pangkilawin na dilis, 50 pesos. Ay, patorta pang kilawin tay. 92. Isdang turay. Ang isdang turay po ay 50 pesos na tumpukan. 120 sa mga isdang tulingan. 120 sa per kilo po dito ng mga galunggong. So galunggong pa rin po dito, no? Ito po yung mga galunggong lalaki na inyo pong mapipili o mabibili sa halagang 100 pesos na tumpukan. Magkano kilo? Bossing? 120 sa per kilo dito ng mga isdang galunggong. So dito yung mga latagan po ng isdang bato. Update natin yung mga latagan ng isdang bato po rito sa Malabon tumpukan. Viva Max to? Pambiba Max ba? Pre, Pambiba Max daw. So dito yung mga bitilya po natin 140 na per kilo. Ang ganda ng mga ano, may parrot fish, isdang bitilya. Ito po yung laman ng bitilya. Ito po yung laman ng labahita. Magkano bitilya, bossing? So busy sila, no? Ang ganda ng ating mga laman ng labahita. Oh. Malalaki po yung labahita na ating nakita po rito. Ito po yung mga isdang snapper. So ayan po yung mga latag, no? Ayan. Bossing, magkano yung ano mo? Labahita? 180 ang per kilo. Ganyan kalalaki po yung mga latag nila na labahita. So, yung parrot fish, ito, yan. Ito yung tinanong kanina, no? Isdang bitilya, yan. Tapos snapper, magkano rito? 200 na per kilo, isdang snapper. Ito yung parrot fish, maganda, magkano? 160 na per kilo, yung bitilya. Ayun po. Yun po yung presyo, no, na ating pong in-update ng ating vendor dito sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market.
So magaganda yung mga latagan po nila dito. Boss, salamat. Enjoy sa pagkain. Alright, dito na tayo. Ito na po yung mga latagan ng galunggong. Mayroon po 50 pesos at 100 pesos na tumpok. At 3 piraso na mga bangus. Tumpukan. Ayan, yung mga tumpukan po natin na inyong mapipili. 120 tumpukan. Alright, so dito tayo sa natatanaw natin. Update natin yung mga presyo ng latagan. So yung mga latagan dito ni Kuya Romy na sulit na inyong mabibili. Dito na po yan sa pag-akit ng tulay ng Malabon. At paglabas nyo po rito sa Malabon ay pagtawid nyo na Botas City, no? Na Botas City proper. Yan po yung kahabaan. Shout out sa'yo. So yan po yung kahabaan ng Estrella Street. So dito tayo sa mga presyo. So Kuya Romy, mukhang tapos na kayong kumain. Ayaw nyo mang alok. Nung dumating ako, bigla yung tinakpan yung pagkain nyo. Kaya ako tinakpan, alam mo bakit? Interview mo ako. Ayun. Tapos may kape pa siya ngayon. So enjoy coffee dahil napakalamig ng panahon ngayon. So magkano yung presyo ng mga tilapiyang Batangas? Ganun pa rin, wala pong babago. Boss lang to, 120 ang kilo. 120. Sa bangos, 200, 200 to. So yun pa rin po yung presyo ng kanyang latag ng tilapiyang Batangas at bangus dagupan na inyong mapipili, no? So shout out Kuya Romy. Shout out po sa inyo lahat, sa mga nanonood kay Boss Lanto. Shout out sa inyo lahat. Ayun, shout out po. So nandyan na po yung ating kaibigan. Mukhang magbibigay ka na. Ayan na, dumarating na, oh. Mukhang na nagpasang ka na, mukhang nakapagbigay ka na. Ayan! Ayan na, nakita na. So, Kuya Romy, kailangan mo na maglabas. Hindi backless, ha? Baka mag-backless to, eh. Sa gabi ka lang pala nagbabackless? Sa gabi, kasi mainit sa... Kahit naman ako nagbabackless, eh. Harap-likod. Kuya Romy, thank you po, salamat. Alright, so kay isda tayo, kay isda. Isda, ayan. Nakabot na ba yung dalawa? Hindi pa, busy pa yung dalawa sa pagbebenta ng bangus at tilapia din eh. Hindi ako maglalagay rito na yan. So, magkano yung presyo, idol? Dito, 80 malalaki. Yun, 80 pesos na malalaki. Sa mga ganito, Dito, 35. 35 na isang piraso. No? Ito yung mga pagkain nila. Oh, yan. Magkano? Dito, 10. 10. So ito po yung mga panglagay sa aquarium na inyong mapipili. Dito rin nagtitinda rin siya sa pag-akyat ng tulay, no? Ito yung ahas. Ito mga daw. Ayun, no? So yan, no? Yung mga latagan niya ng isda na iba-ibang kulay, no? Hindi po yan nilagyan ng food color. Talagang tunay na kulay yan. Baka mamaya nilagyan ng food color. Alright, thank you, Lodi. Salamat. Ayan, pumili na kulay green na isda, no? So, dito may latagan pa rin si nanay dito. Ayan, 70 kilo at 100 pesos, 50 pesos. So, mga latagan po niya ng isda dito sa pag-akyat ng tulay. So, dito naman tayo sa mga bentahan naman ng mga prutas na ating makikita. At may kamote rin po dito, 40 po ang per kilo. Etong hinog mo. 80 kilo. Dito tayo sa ating kakilala na nagtitinda ng saging. So shout out sa iyo. Good morning. Good morning sa iyo. Magkano nga yung mga presyo ng latag mong mansanas? 100 pesos, no, yung mga nakasabit na kanyang binebenta. At yung saging magkano? Magaganda saging mo, oh. 100 per kilo sa mga saging. Dito sa mga ito yung latundan. Latundan. Yung isa po lakatan po, no. Ito saba. 50 po na per kilo, no. Medyo mababa po ngayon ang kanyang bentahan ng saging, no. So, update pa tayo sa bandang ibaba at para makapag na tayo, no, sa ating mga manonood. Boss, thank you, salamat. Alright. So, baybayin natin itong pababa. Parang bumabalik lang tayo. So, update natin yung kanilang mga latagan pa na ating makikita. So, dito pa, marami pa tayong makikita mga isdang bato
na inyong mabibili. O, yan yung pagkain, oh! Nahuli ko rin si Kuya Romy. Kaya nga nahuli. Kaya pala tinatakpa kasi alam niya parating ako. Eh ngayon nahuli ko binuksan. Oh, sabi siya pagbalik ko eh. Nakikita ko eh. Sige pa Kuya Romy, thank you pa. Salamat. So update na tayo dito sa mga nagbebenta pa ng isdang bato. So ganito yung mga mamimili natin sa mga yan oh, mga isdang papakol. O yan po yung surahan na nakikita po natin. 200 pesos na po ang isang piraso. No? Yan po ay masarap ihaw. Ito yan oh. So mga labahita, yung mga per kilo po ng mga bangus dagupan po doon ay isang piraso. 160, tilapiyang Batangas 130. Tapos papakol pa rin po, meron dito papakol na puti, no? Yan po ay 130 na kilo at yung mga labahita ay 200 pesos na kilo. Ano, slice? Hindi. Pangino lang? Tapos thank you, salamat. Ito ay mga tumpukan 50 pesos, no? 150 po per kilo sa mga natag nilang galunggong. Yan, mga gulyasan, no? Bossing, good morning. Enjoy your food. Magkano yung mga gulyasan? 150 ang per kilo, no? So, mga latagan po ng mga isdang bato. Thank you. Ito yung mga isdang binluan, lapu-lapu, sagisi. Ito magandang binluan, no? Ang dami naman. Napakarami naman yan, Kuya Warren. Ang dami. Kuya Warren, magkano sa mga binluan? 250 po yung per kilo ng mga binluan. Ayan, yung mga isdang bato po rito na inyong mabibili, no? Ito po yung mga laman, no? Mga lapu-lapu na inyo pong mabibili, no? Ayan. Kaya Warren, thank you. Ito naman po yung mga isdang dalagang bukid. Sa per kilo na mga yellowfin tuna po natin dito ay 180 na per kilo. Doon din po, may latag din po mga isdang binluan, no? Binluan po yun. At magkaiba po yan sa mga isdang sagisi. Magkano kilo rito ngayon? 200 po yung per kilo dito ng mga dalagang bukid. Yan po ay baril sa pana. Yan po mga dalagang bukid, no? Binluan. Ayan. Opo. Yan, isang binluan yan. Yan po yung masarap ipaksiw o sinigang, no? Tapos yung mga isang sagisi po natin dito ay 160 per kilo. Kuya, magkano yung presyo nito ngayon? 240 rin po na per kilo, no? Na mga isdang binluan. Ito yung mga pagi. Sa pagi, magkano na ngayon? 150. So, 150 po yung mga per kilo ng isdang pagi. So, ang ganda po ng mga latag. Salamat po. Pero doon mo lang na kami din. Si Black Mamba ngayon, te. Lumipat naman ang kabilang side. Kumabilang bahay naman ngayon. Te, salamat po. So, dito tayo sa mga latagpan ni Gagawin ko yan.
Torsilyo. Magkano kilo, Nay? 200 yan. Ayan, 200 pesos na per kilo ng isdang torsilyo. Yan po ay paninda ni Nanay Noemi, no, dito sa Malabon Fish. Shout out po, good morning. So may mga per piraso, 160 sa 170 sa mga bangus dagupan, no. Ito na paninda niyo, Nanay Noemi. Naubos na. Mm. Marami ako kanina. Lapo-lapo, maya-maya meron. Ito na. Ito na lang yung mga paninda ni Nanay Noemi na mga torsilyo, lapu-lapu at bangus na inyo pong mabibili. Lapo na lang, sir. Sige po. Yan. Alright, so dito na tayo sa mga gulayan, no? Yan po yung mga presyong pangmasa po na inyong mabibili. So alam niyo na po yung mga presyo nyo, no? 20 pesos, 50 pesos na inyong po mabibili o mapipili, no? Eh mga kada balot po nasa halagang 50 pesos, 20 pesos. Yan po yung mga bentahan po nila ng mga gulay. So ito po yung kahabaan ng Malabon Fish Market na ating binabaybay, no? Yung mga gulayan po nila na atin pong nakikita at na-update sa ating mga namimili ng mga gulay. Nay, magkano po ang per kilo dyan? 60 kilo. Pakbet, 60 pesos pakbet po, no, na per kilo. Ayan, ginagawa pong mga pang-pakbet. Gulay-gulay, halo-halo. Ayan po. Nay, salamat po. Magkano lettuce? 200. Ayun, 200 pesos na kilo ngayon ng mga lettuce. At ang ating mga okra na mga nakatali ay 10 pesos. 10 piso, 10 pesos. Yan po yung mga latag. Shout out sa'yo. Good morning. 10 piso, no, na mga latagan po na inyong mabibili. At masarap magluto ng sinigang ngayon po malamig ang panahon. 20 pesos sa mga nakabalot. Sibuyas, kamatis, bawang. Good morning, idol. Magkano yung ano mo ngayon? Presyo ng kalabasa. 20 lang dyan, Dos Lanto. O, shout out. Shoutout sa mga followers natin dyan. Happy Sunday sa inyo. Ayun, happy Sunday po sa ating lahat, no? Ay, 15 po dyan sa Magkano naman repolyo? Good morning po. Magkano repolyo mo? 80 pesos na kilo ng kanyang mga repolyo. So, maraming salamat. Shout out. Ayun, shout out po. Ayan, yan po yung mga mamimili po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga silent o mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa Malabon Fish Market. At sa ating mga kababayan na dumarayo, shout out po sa inyong lahat. At sa mga OFW, no, na naghahanap po sa ibang bansa, lagi po tayo mag-iingat. At sa mga vendor po natin masisipag na naghahatid po ng mga murang presyo sa ating mga mamimili o mga kababayan na pupunta o dumarayo sa bayan po ng Malabon. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.